So dito tayo mga sa Fekon, silipin natin kung ano yung mga motorcycles na available nila dito. Siyempre nandito si Lods, si Boss Iggy. Sa dulo, silipin mo natin yung kaibigan natin dito. So silipin mo natin yung kaibigan natin dito. May kaibigan ako dito. Lods, Iggy, yun. Kamusta? Okay naman. Siyempre ito, Bulacan nyo dito. Taga Bulacan to. Di ba sa Quinto ka mo eh? Maliwag na. Maliwag na. Buti pa to, pumuti buhok ako. Hindi ako pumuti buhok. Magkasing edad lang kami. Good. Invite mo sila pumasyon dito sa Buncho sa Fekon, siyempre. Ay, pag may time kayo, malapit lang tayo sa San Simon, Pampanga. San Simon, so, nandun yung pinakapagawaan natin. Doon ang pagawaan? So, ano ba yung nearest branch from San Simon ay ito Pampanga to Bulacan? May mga dealers na lang. Soon for dealership yung mga ibang mga company. Yun, kaya silip kayo minsan. Siyempre, punta kayo sa PF sa page nila ng Fekon. Yes, sir. Fekon Motorcycles. Yun, so marami kayong mga choices dito. Marami sisilipin natin mga motor nila. Dadaan natin pati yung mga nagkaganda ang motor pa rin. Di ba? Natatawa ka. Alamin yung sinasabi kong magandang motor, no? Oo. Yun, siyempre. Salamat. Thank you. Ayun sir, added po yun. Winglet, no? Winglet sa aftermarket po. Single 3GP. Yes sir. Yung category niya sir na 300cc lang na single. 3GP na 300cc to. Tapos single na rin. Tapos yung disc brake niya, pag ginamit sa loob yung disc brake niya. ABS na to, no? Dual ABS na to. 300cc. Isa sa underbelly ka nila isa sa dyan. Single cylinder. Ang price po 153, 152. Mas mahal pa to. 300cc ang buwan na natin lang. Dual ABS ito. Is inverted na yung port niya. Ito naman sige natin kamila. Ayun na. So, likod tayo. May pannier na, side pannier na siya. MOTOSHOW na rin. Yung mod ito, isa na ito. Ito? Ano to eh? Ayusin natin sa 400cc. Mukhang Ducati Scrambler yung headlight. Cylinder ba? Cylinder ba? Ito yung mga scooter na nag-Fekon. Bigyan natin mga lods. 125 Rev X. Fekon. Ano Victorino para? Kasi ito naman lods yung ano pangalan mo, bossing? Michael po. Ha? Michael. Michael, ano itong Victorino? Ito, Victorino. Victorino. Ilan cc ito pare? 250cc. 250? Yung mga classic type na Pero B-type. Twin B. Twin B. Twin B. Kaya tulad niya sir, kung big Yung Twin B na rin to. Tapos MOTOSHOW pa rin. Malaki na rin ang gulong para siya may pagka-scrambler type, no? Pagka-scrambler type siya. Tapos ang mirror niya asa N-bar na. Bare N, sorry. Tingnan natin yan, exhaust niya. Yung exhaust niya, maiksi lang, pogi, oh. Pero ABS na brakes na to. Both ABS. Sige. Copy brakes. So nasa magkano price ito, Boss Michael? 153. 150. Litong pa fuel tank. 13 liters ang fuel tank niya. Tapos analog digital. Package niya, single lang, classic talaga. So pati yung headlight niya. May USB charging port na dito para sa mga pili mag-travel, mag-long drive. So maganda rin yung headlights niya.
niya. May kasama na para siyang wheels. Yun, medyo talagang retro-retro ang ano. May grab para sa likod. Pati yung tail light niya, yung stop light niya maganda. Oh. Brake light niya. So, mabilisan ikot pa tayo sa Fekon motorcycle. Salamat, Boss Michael. Thank you.